Nais ko pamagatan ng ating pag-aaral ngayong umaga, a love that lasts a lifetime. A love that lasts a lifetime. Wala pa pong nagpakasal na nagplano na maghiwalay. O magpapakasal kasabay na nagpaplanong maghihiwalay sila. Ang gusto nila ay magsama sila habang buhay. Kaya sa bawat kasal, sa bawat seremonya ng kasal, hindi mawawala ang katagang magsasama kami habang buhay. Till then, we will do our part. Till that does part. So yan ang laging sinasabi. A love that lasts a lifetime. Ang malaking tanong is, why is it that so many marriages die? Namamatay. Tumitigil. Hindi man mamatay yung partner nyo, hindi man kayo mamatay, yung mismong pagsasama, namamatay. Naghihiwalay ang mag-asawa. Kuminsan magkasama nga sa isang bahay, magkahiwalay naman ng tulugan, magkahiwalay na ng isip, magkahiwalay na ng damdamin, sapagkat nakikita ang pag-ibig. Ano po ang mga biblical guidelines or ingredients that we can count on that will glue a marriage together and will give us a love that will last a lifetime? So ating pag-uusapan, a love that lasts a lifetime. Panginoong Diyos sa aming Ama, minsan pa kami po ay nagpapasakop sa inyong kapangyarihan, nagpapakumbaba at sumusuko. Sapagkat kayo Diyos namin, kami inyong mga anak, at sa pagsambang ito ng iyong mga anak, minsan pa mula dyan sa trono ninyo sa langit, ay tunghayan ninyo ang puso na sumasamba. Nakikita niyo, Panginoon, ang lahat sa aming buhay. Nakikita niyo ang aming mga pangangailangan. Higit sa lahat, ang pangangailangan ng aming puso. Ang pangangailangan namin sa spiritual na mga pangangailangan. Sa magitan nawa ng mga aralin na inyo pong ibibigay sa amin, ay magsilbing kalakasan, katatagan ng aming buhay pananampalataya. Minsan pa, Panginoon, hihingi po kami ng simpleng aralin na nagmumula sa inyo, nadadaloy sa aming mga puso, aralin ng kaliwanagan, aralin ng kalinisan, at ang inyong kaliwanagan minsan pang tumanglaw sa aming lahat ngayon at magpaunawa sa amin ang inyong mga salita. Nais po namin kayo ang aming maging tagapagturo at kayo po ang magpaunawa ng lahat ng ito sa amin at patuloy namin kayong minamahal at mamahalin. Itinataas namin kayong patuloy sa aming kalagitnaan at higit sa lahat sa aming mga puso. Magtagumpay po kayo sa araling ito. Salamat sa pagdinig sa panalangin ito. Hinihingi namin sa pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Ano po ang ilang mga biblical ingredients that builds a lasting relationship? Unang-una, hindi pwedeng mawala, acceptance. Acceptance. Roma 15:7, sa ganito'y mga tanggapan kayo. Gaya naman ni Kristo na tinanggap kayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Mga tanggapan kayo. Accept one another. Ito po ay napakahalaga sa mga marriage, sapagkat alam mo ninyo sa mga nag-asawa, I mean sa mga pag-aasawahan, sapagkat halos lahat ng mga nag-asawa ay nag-asawa sa kanilang mga opposites. This is very, very important. Accepting one another is very important, sapagkat talaga naman ang pinakakasalan at ang biblical marriage ay pinakakasalan mo yung opposite mo. Ang pakakasalan ng babae ay lalaki at ang pakakasalan ng lalaki ay babae. Hindi pwedeng ikasal ang lalaki sa lalaki at babae sa babae. So, doon pa lamang meron ng malaking pagkakaiba. At marami pa pong mga differences. At dahil po dyan, maraming pagkakataon, hindi talaga sila nagkakasundo sa maraming mga bagay. At maraming mga bagay-bagay. At madalas, yung mga differences na parang nung hindi mo pa siya asawa, ay parang yun ang naging nakapag-attract sa iyo sa kanya. Yung attraction na yun, kapag kasama niyo na siya 24 hours a day, ay nagiging irritation. So, the attraction to that person later become an irritation kapag kasama mo na siya lagi. Narinig natin ang sinasabi ng maraming tao. Sabi niya, bago ko siya pakasalan, we had so much in common. Noong hindi pa kami mag-asawa, talagang sobrang magkasundo kami.
And now that we were married, we have nothing in common. Bakit nga kaya no, hindi pa mag-asawa, kahit malabo ang salita, naiintindihan. Kahit pabulong-bulong lang, kahit wala ang bulong, indatan lang, nagkakaunawaan. Bakit mo mag-asawa na high volume na, high pitch na, magkadikit lang naman, hindi magkaintindihan. So dati, they had so much in common. Now, they have nothing in common. Kung kayo na mga mag-asawa na ngayong umaga, ay nakikinig sa akin, gagarantihan ko kayo na marami tayo at marami kayong mga differences. Sa mga mag-asawa, madalas, yung isa maagang gumising. Yung isa ayaw namang gumising. Sa mga mag-asawa, yung isa gusto niya lagi nagsasalita, kahit wala nang kausap, nagsasalita pa rin. Yung isa naman, ayaw magsalita. Sa mga mag-asawa, yung isa sobrang bilis kumilos, maligo, kumain, nakakabilis. Yung isa naman ay napakabagay. Yung isa, laging on time. Yung isa, talagang ka-time-time. May mga mag-asawa, yung isa gusto laging namamasyal, pupunta kung saan-saan, kumakain sa labas. Yung asawa, ayaw. Gusto lang sa bahay. Yung isa napaka-appreciative. Yung isa, wala talagang ikaw aasahan. Yung isa napaka-thoughtful. Yung isa kahit ano, wala pang naibigay. So differences. Yung isa napaka-impulsive and daring at yung isa napaka-reserved. Yung isa napaka-decisive. Napakabilis niyang mag-desisyon. Kung pupunta sa Max Restaurant, nagtututpik na yung asawa, yung isa hindi pa nakaka-order. So meron naman gano'n. Yung isa, yung asawa, nagagalit pa, sabi niya, ano ba naman, nakakadalawang subo pa lang ako, tapos ka nang kumain. Meron talagang mabibilis. The fact is, your differences are not wrong. Wala akong nagkakamali dyan, kasi talaga kayo magkaiba. Magkaiba lang talaga kayo. So ang tanong gaano nyo tinatanggap yung inyong mga differences? Acceptance is essential to marriage because everybody is imperfect. Ano tuloy ang utos ng Bible? Roma 14:13. Huwag na nga tayong mga hatulan pa sa isa't isa. Huwag nyo nang hatulan yung isa. Ba't kabagay niyan? Bakit ba? Hirap na hirap ako matulog pagkatabi ka. Pati kapitbahay natin ay istorbo. Sa lakas mong bumilik. Yung isa talagang nagpapahin pa ng annulment. Ang kaso lang, ay malakas maghilig. Nung tinanong, gano'n mo na ba katagal yung asawa mo? 38 years na po. 38 years mo nang natiis siya, konti na lang. Kaya mo pa yung tiisin. So yung iba, naghahatol na, nagja-judge na, to the point na nangikritics na siya. Anong sabi ng Bible? Tigilan na yan, mga paghahatulan na yan. Ang sinasabi ng Bible, tanggapin ang mga differences. So without acceptance, you will irritate your marriage relationship to death. So napakahalagang biblical ingredients that builds a lasting relationship. Number 1, acceptance. Number 2, attention. Attention. We all need attention. Kahit hindi nyo natanongin yung katabi nyo, talagang kulang sa pansin niya. Kulang yan sa pansin. Sa mga magkakarelasyon, mag-asawa ma, mag-boyfriend, mag-girlfriend, mag-nanay, mag-tatay, mag-biyanan, kulang sila sa attention. Gusto ng biyanan, binibigyan siya ng attention. Gusto ng manugang, pinapansin din siya. Gusto ng mga in-laws natin, binibigyan niya rin sila ng pansin. Talaga ang tao kulang sa pansin. Kaya ano dapat natin ibigay? Pansin na may pag-ibig. Unang Pedro 1:22. Anong utos ng Bible? Mga ibigan kayo ng buong ningas ng inyong puso sa isa't isa. Ng buong ningas, ha? So, over 16 times sa Bible, binanggit po yung phrase, love one another. Ano po ba ibig sabihin ng mahalin mo yung isa't isa? Bigyan mo ng attention. Kaya kung i-spell out natin yung love, i-spell ko yan ng A-T-T-E-N-T-I-O-N. Ano po yung spelling ng love? Attention. Because if you love somebody, you will pay them attention. Napakahalagang maunawaan. Everybody needs attention. Nagsisimula raw ang pagiging kulang sa pansin ng tao nung siya bata pa. Makikita niyo yung mga bata, bigla na lang lalabas at sasabihin, Mami, watch me, panoorin niyo ako, Daddy, tignan niyo ako, marunong ako sumayaw, marunong ako mente, marunong ako tumulang, marunong ako tumulay sa alambre. Kailangan niya ng pansin. At hanggang tumatanda ang tao, gusto niya pa rin ng atensyon.
sa kanyang kapaligiran, sa kanyang komunidad, sa kanyang daigdig. Sinasabi ng mga tao, watch me, watch me. Actually, indirectly, papagandahin niya yung kanyang buhok at yung kanyang hairdo, binabago niya para lang sabihin niya sa mga kaibigan niya, tingnan ninyo ako. Nagsusuot siya ng kakaibang anyo ng damit para lang sabihin, tingnan ninyo ako. Bumibili yan ng ano-ano, sinasabit ko saan-saan, sa tenga, sa ilong, para sabihin niya, watch me. Bumibili yan, sinasabi nila yan sa magitan ng kanilang sasakyan, ng kanilang bahay. Sinasabi ng mga tao, watch me, sa magitan ng mga plake at mga larawang dinidikit, dinidisplay sa kusina, kung saan-saan, para sabihin, yan ako, ganyan ako kagwapo noon, ganyan ako maganda noon, pansinin niyo naman ako. Yan ang sinasabi ng mga yan. No, naalala niyo ba, nung hindi pa kayo mag-asawa, gano'ng karaming attention ang binibigay niyo dyan sa inyong darling, sa inyong boyfriend o girlfriend? Hindi ba? Halos gusto niyo lahat ng oras nakikita siya. Halos lahat ng sandali gusto niyo kausap siya. Pero pagkatapos niyo siyang maging asawa, ikumpara ninyo attention na ibinibigay niyo sa kanya. Kung kayo mamamasyal sa mga pasyanan, sa mga parks, madali niyong ma-recognize kung mag-asawa na yung nag-uusap o hindi pa. Yung hindi pa mag-asawa, yung unmarried couple, boyfriend, girlfriend pa lang sila, mga kapatid, nagkukunti na sa paligid na, nandun pa rin sila. Lumulubog na ang araw, hating gabi na, akala nila yung madaling araw pa. Wala silang pakialam sa oras. They're giving each other, this couple, unmarried couple, is giving each other total and undivided attention. Hindi ba na pala yan? At sasabihin niya, doon naman tayo sa lugar ngayon, doon sa tabing dagat. Tingnan natin ang paglubog ng araw. Gawin niyo yun sa mag-asawa, sabihin ng asawa, doon tayo sa tabing dagat. Tingnan natin ang paglubog ng araw, sasabihin ng asawang lalaki. Di tayo ngayon umuwi na lumuha ka sa bintana. Makikita mo rin yung paglubog ng araw na yan. So, ibang-iba na. Masyado na nagmamadali, masyado na baka ba na yan, paano gagawin ko yan, umuwi na tayo, blah, blah, blah. Well, the opposite of love, mga kapatid, hindi po hate. Hindi hate. The opposite of love is lack of concern. And the worst form of rejection is to be ignored. Kaya anong turo ng Bible? 1 Peter, 1 Pedro, 3, 7, utos. Likewise, you husbands, dwell with them, with your wife, according to knowledge. Ano yung knowledge? According to God's standard. According to biblical standard. Sabi ng Bible actually, that your prayers be not hindered. Ano sinasabi ng Bible? Anong utos? Actually, husbands, be considerate with your wives. Hey, then, attention, pansinin niyo siya. Pansinin niyo pag pumapaya. Pagpansinin niyo pag tumataba na. Pagpansinin niyo pag pumapangit. Pag gumaganda, kailangan nila ng pansin. Pansinin, yun ang sinasabi ng Bible. Pay them attention. May ginalaman yan sa pagtugon sa panalangin natin. Sabi, parang inyong mga panalangin ay hindi nahalangan. So, church, acceptance and attention. Ito yung unang dalawang napakahalagang ingredients and biblical ingredients that builds a lasting marriage relationship. And we need to love one another deeply from the heart. So, nakailan na tayo? Number 1, acceptance. Number 2, attention. Number 3, adjustment. Adjustment. Efeso 5:21. Napasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. Submit one another. Yung isa magsasubmit, yung isa magsasubmit din. Ano ho ba yung sabihin ng submission? Submission simply means to adjust to. Yun po ibig sabihin ng submission. So, bawat isa dapat marunong mag-give in. At alam naman natin, ang lahat ng gulo sa anumang relationship, lahat ng mga misunderstanding, kahit hindi marriage relationship, kahit relationship ng mga mag-in-laws, at relationship na mag-asawa, relationship na magkaibigan, madalas kung iso-sort out natin ang dahilan kung bakit hindi sila nagkakaintindihan. Because someone is not giving in or someone is selfish. Yung isa ayaw mag-give up or pareho silang ayaw mag-give in. Pareho silang nagpapataasan. Pareho silang nagpapalakasan. Kaya tingnan ninyo kahit anong gera, kapag ang dalawang faction na nagigera hindi tumitigil mag-away, lumalaki lalo ang gulo, nadadamay ang paligid, lumalaki ang scope ng gulo. Pero kapag yung isang side ay tumigil na, ang laki ng tendency na yung kalaban tumigil
tumitigil na rin. Kahit nga sa mga mag-asawa, kapag maingay yung isa, tumihimik na yung isa. Isang oras yan, salita ng salita. Pangalawang oras, pagbaba na ng pagbaba. Pangalawang oras yan, tumatahimik din. Kasi nag-i-din yung isa. And why do marriages fail? Bakit daw nasisira ang mga marriage relationship? Ang isang dahilan, ang isang nalaman sa isang survey, hindi dahil sa walang pera, hindi dahil sa walang bahay, hindi dahil sa kung ano-anong dahilan. Meron po sa isang survey na ginawa, and ito po'y pwedeng pagtiwalaan ng survey, na ang number one reason kung bakit nasisira ang mga marriage relationship was immaturity. Yan ang number one reason. Number two reason, selfishness. At nung pinagsamin yung dalawang salita, immaturity and selfishness, tinatawag nila yung incompatibility. Kaya kung minsan nakakausap mo, bakit naman nagkahiwalay na kayo? Hindi kami compatible. O bakit na kaibigan mo niya dati kasama? Hindi, nakita ko galing niya, hindi pala kami compatible. Ano po ibig sabihin ng hindi pagiging incompatible? Yung incompatibility, na ibig sabihin lang, pareho silang matigas ang ulo, pareho silang hindi willing na mag-adjust at magbago, pareho silang selfish, pareho silang hindi willing mag-work dun sa kanilang relationship. So mga kapatid, kung minamahal na sinasabi natin, we need acceptance. Accept one another. We need attention. Love one another. We need adjustment. Submit to one another. Again, submission means to adjust to. Ano utos ng Bible? Roma 14:11. Kaya nga, sundin ang mga bagay na makapapayapa at ang mga bagay na makapagpapatibay sa isa't isa. Actually, napakalinaw ng turo at sinasabi lang, make every effort to do what leads to mutual edification. Lagyan, mag-invest ng effort para dito. So, napakahalagang ingredient o biblical ingredient that builds a lasting relationship. Number one, acceptance. Number two, attention. Number three, adjustment. Number four, amnesty. Amnesty. Total forgiveness. Narinig niyo yung salitang amnesty? Gobyerno ang gumagamit ng term na ito, government. Kapag ang isang rebelde gusto nang magkaroon ng amnesty at lalapit niya sa gobyerno, kahit gano'ng kasama ang ginawa niya paglaban sa gobyerno, kahit karaming mga taong mapatay niya, binigyan siya ng amnesty, wala ka ng kasalanan. Pinatawad ka. Amnesty. Sa mga samahan, sa mga relationship, kailangan ng pagpapatawad. And bitterness will kill your marriage relationship quicker than anything else. At hindi lang naman yan sa mga marriage relationship at anumang relationship na meron ka, kapag nandiyan na yung poison of bitterness, nandiyan na yan sa brink ng pagkasira ang inyong relationship. So ano kailangan? Amnesty. Forgiveness. Kasi lahat naman nakakapag-hurt sa isa't isa. Madalas, o sometimes it's on purpose. Yung iba naman, unintentional. Uy, nasaktan kita, hindi ko alam. At matagal yan. Taon na dumaan, hindi niya alam, na-hurt mo siya. So, unintentionally. Ang isang katotohanan lang nakita ko dito, mga kapatid kong minamahal, is when you live close to somebody, you're going to hurt them. You are going to hurt them. Kaya, sabi ng isa, bakit siya hindi ko nakita kahit minsan na ganun pala o galing? Eh, hindi mo naman siya kasama. Pag kasama mo siya, makikita mo, may mga bagay na masasaktan ka. At kapag nasaktan ka na, at least meron ka lang dalawang options kapag ka na-hurt ka. Number one, i-rehearse mo yung hurt. O dili kaya, i-release mo. Pag ni-rehearse mo yan, you'll be bitter. Pag ni-release mo yung hurt, you'll be better. Hindi niyo ba naman ng mga kapatid? Madalas, yung nagre-rehearse ng bitterness, ng hurt, siya yung unang-unang nadadamage. Kaya kung minsan may mag-asawang, lalong sumasama ang loob ng asawa niya doon sa asawa niya. Sabi niya, pa itong asawa ko?
Naghihiling pang matulog. Ako hindi makatulog dahil sa masama siya ng loob doon sa asawa niya. Isipin, ang asawa niya, himbing na himbing sa pagkakatulog, ikaw naghihimutok. Kasi nire-rehearse mo yung hurt. So when you're rehearse, yung hurt, you'll be bitter. Pag nire-release mo, you'll be better. Pumili kayo, ano gusto niyo? Bitter o better? Bitter. I will go to better. Pero malaking tanong sa isang pag-aaral patungkol sa ganitong subject, ano ba yung mga kinakaayawan mo talaga dun sa kasama mo, sa karelasyon mo, whether marriage relationship or kahit anong relationship, na na-hurt ka. Dalawa lang ang sagot ng maraming tao. Number one, sabi niya, insensitive kasi siya. Tsaka irresponsible siya. Yung insensitive, sabi niya, nagpaparamdam na ako, hindi niya naman maramdaman, pinararamdam ko. Panay na ako ubo, hindi niya man lang ako siya ng likod ko. Panay na akong hawak sa loob ko, hindi niya man lang matanong, sakit ba ulo mo? Panay na akong hiwa sa tiyan ko, hindi man lang matanong, butog ka ba? Makasensitive ka sa mga kaibigan mo. Insensitive, pinakita niya, pawis na ako, ayaw mo magpumas ng meron, dahil ginigilaw daw siya. Insensitivity. Ito number one na nakasikat. Irresponsibility. Number two. Sinasabi niya, ano ba naman ito? Nakita niya nang may ginagawa ko, hindi man lang tulungan, napaka-responsible nito. So ito yung mga himutok, mga ayaw ng tao sa mga relasyon. Whether marriage relationship or whatever relationship, kaya nagkakaroon ng hurt. Kaya sinasabi niya, insensitive ka kasi. Manhid ka. Yung isa naman, irresponsible ka, tuod ka. Bato ka. Sabi niya isa. Bato ka. Wala kang pakiramdam. Bato ka ba? Sabi niya isa. Bakit? Tapos na pag-usapan niya. But the fact is, bitterness always hurts you worse than the person you are resenting or bittering. It bothers you more than it bothers the other person. Well, ano dapat mo gawin kapag meron ganyan mga sitwasyon? Sundan natin yung Bible. Anong utos ng Bible? Colossus 3:13. Magtiisan kayo sa isa't isa. At magpatawaran kayo sa isa't isa. Na kung paano pinatawad kayo ng Panginoon, gayon din naman ang inyong gawin. Ano ang sabi? Yung salita, magtiisan kayo. Actually, bear one's another burden. Kung sa palagay mo, burden mo siya, hindi ka, bumuhan ka doon, huwag mong laging pasanin at pasanin. Alam mo sa kanya, nabibigatan na ako sa iyo, tulungan mo kung pasanin ito. Pero ganun, ang madalas din gumugulo ay yung walang komunikasyon, malabo ang communication, hindi clear. Sabi niya, kita mo nang gumagasgas na ako sa pader, hindi mo pa ako kamutin. Ba't ayaw mo sabihin, bakit nilikot ko? Kamutin mo. Minsan na tao, nag-iintay lang na utusan mo. Ha? Ganun lang naman para gumanda ang sitwasyon. Napakahalagang aranin. Pastor, napaka-practical din. Ang Bible naman talagang pag-aralan natin, napakarami mga practical lessons na kapag sinunod natin, sasaya tayo. Mga tiisan kayo sa isa't isa, mga patawaran kayo sa isa't isa, amnesty yun. We need forgiveness. Nung sabi niya, isa na ako, Pastor, hindi nyo lang alam. Sakit na kalooban, dinidulog sa akin, binibigay sa akin. Hindi nyo lang alam yun. Hindi mo nga alam, ikaw nakakaalam. O di ikaw magpatawad. Pastor, hirap ko na magpatawad, hindi ko na kaya tawang magpatawad. O sige, sabi ko, pwede ka namang hindi magpatawad eh. Hindi mo ka na magpatawad, pwede naman niya, pinapayagan din naman ng Diyos na huwag ka na magpatawad. Pero may kondisyon. Kung alam mo na hindi ka na magkakamali, hanggang mamatay ka, huwag ka na magpatawad. Pero kung alam mo magkakamali ka, magpatawad ka. At alaman ninyo, isang kaisa-isang magbisang panlaban at sandata laban sa pagkakamali, patawad. Patawad. Para gumanda at manatili ang ating mga relationship. So, biblical ingredients that builds a lasting relationship. Number one, acceptance. Number two, attention. Number three, attachment. Number four, amnesty. Number five, appreciation. Appreciation. Unang Thessalonica 5:11, wherefore, call forth yourselves together and edify one another, even as also you do.
You comfort yourselves, meaning encourage one another or appreciate one another. Now, church, listen and listen good. You know, the most encouraging thing na pwede natin gawin is express appreciation. Lahat din kailangan ng appreciation. At huwag niyo kakalimutan na merong power yung praise and appreciation. Napaka-awesome ng power of appreciation and praise. It has been declared that appreciation is much more effective than irritating. People blossom under affirmation. Madalas talaga, yung mga tao sinasabi niya, ina-appreciate mo ginagawa sila, yung talaga nagiging successful sa buhay. Ano po ang ibig sabihin ng to appreciate? Well, to appreciate means to raise in value. Pag ina-appreciate mo siya, tumataas ang value niya. So when your home appreciates, it raises in value. So ang opposite ng appreciate is depreciate. When you depreciate something, you put it down. You devalue it. So whenever you appreciate your spouse, or yung kaibigan mo, relasyon mo siya, friendly relationship, in-laws mo siya, pag ina-appreciate mo siya, you are actually increasing their value. So appreciation is a powerful tool in marriage relationship because it does basically three things. Number one, it raises your spouse value, it raises your own value, and then it raises the value of the relationship. Napakalinaw ng pagtuturo ng Bible that you are and that we are to encourage and appreciate one another. Turo ng Bible yan. Kaya nakita nyo meron dapat i-appreciate, i-appreciate ninyo. Nakakatulong kayo sa kanya. Nabibuild yung moral niya. At lalo siyang nagkakaroon ng lakas ng loob para gawin. Alam mo, napakaganda ng ginagawa mo yan. Tutuloy niya. Alam mo, ganito ganoon. Appreciate. So acceptance will give your relationship stability. Appreciation will give your relationship a spark. Appreciation raises the value of your relationship. And it increases your love for each other. Hindi nyo ba na yung nag-a-appreciate sa inyo, mas nalalapit yung loob nyo. Pero yung nag-depreciate sa inyo, ayaw nyo makita. Yung lagi na lang makakasalubong nyo, alala siya sabihin, ito pa ganyan. Hindi may ganyan pa rin. May lagi yung sinasabi. Yung makita nyo ba ng kanino nyo, tapakasan nyo na. Pero yung nakakasalubong nyo, kinakausap kayo, minikitaan kayo, ina-appreciate kayo, yun ang hinahanap nyo. So ang tanong gaano ba kadalas kung i-appreciate ang asawa ko? Gaano ba dapat kadalas i-appreciate yung kaibigan ko? Gaano ba kadalas dapat i-appreciate ang kasama ko sa church? Gaano ba kadalas dapat i-appreciate yung mga Sunday school class teacher ko? Yung pastor namin? Gaano ba kadalas i-appreciate yan? Gaano ba ang Bible nagturo at least 365 times a year ang appreciation? Hebrews 3:13. But exhort, appreciate one another daily. Ilang beses mo raw dapat i-appreciate? At least minimum isang beses, isang araw. O ilang beses yan sa isang taon? 365 times. Ang tanong mo sa inyo ngayong umaga, kayo merong yenan, meron kayo may manugang, kayo merong in-laws, yung kapatid nyo, yung asawa, magkapatid, yung asawa nyo, paano gano'n? O meron kayong boyfriend, girlfriend, meron kayong asawa. Ang tanong sa inyo ngayong umaga, kailan yung huling panahon na-appreciate niyo siya? Sige, mag-isip. O, kayo mga mag-asawa, isa nakakalimutan niyo na yan. I-appreciate niyo. Yung parang negative, gawin yung positive. Alam mo, laki na ng bil-bil mo. Pero alam mo, kaysa naman sa maloris ka, yung gano'n. Kaya gagawin niya, lalong kakain niya. So, appreciation na pangalagay niya. Ha? Ako na, tuwa-tuwa, makareceive lang ako ng kahit na kundi na card, simple text lang. Thank you, Pastor.
for being our pastor. Ay, mga kapatid kong mahal, parang ayaw ko mag-quit pag may ganun. Walang card, walang ink. Tinext lang. Salamat sapagkat kayo pastor na. Oh, mga kapatid. Lumuluhang sa mata. Isa lang. Hindi, masunod niyo isa. Pero napakahalaga niyan. Mag-isip-isip. Gaano nyo kadalas na-appreciate yung kasama niyo? Napakahalaga. Encourage one another, sabi ng Bible. Napakahalaga niya. So, ang sinasabi ng Bible, look for ways to be creative and appreciative. So, pinag-aaralan natin, how do you have a love that lasts a lifetime? So, ano sabi? Accept one another, acceptance. Love one another, deeply, attention. Submit to one another, adjustment. Forgive one another, ano yun? Honesty. Encourage one another, appreciation. Itong number 6, hindi ito para sa walang asawa at sa walang planong mag-asawa. Itong number 6, para sa mag-asawa. Affection. Affection. Ano yung sabihin sa affection? Ito po yung physical expression of love in your marriage relationship. Physical expression of love are vital to your relationship. Kung paano yung pagkain is to your body's heart, touching and tenderness and contact is to the emotions. Yung pong physical expression of love is essential for emotional health and marital health. Napakarami ko nang nakita mga marriages that are dying of malnutrition simply because they just don't touch each other anymore. Ano ba yung physical expression of love in marriage? Ano ba napakalino nagturo ni Pablo? Hindi siya mahiyain. Sabi ni Pablo, in-advise niya, yung mga mag-asawa, para dito sa physical expression of love in marriage, intimate sexual relationship. Yan ang sinasabi niya. So 1 Corinthians 7:3-5, sabi na ni Pablo, ibigay ng lalaki sa asawa at sa kanya'y nararapat. At gayon din naman ang babae sa asawa. Ang babae ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. At gayon din naman ang lalaki ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. Huwag magpigil ang isa't isa, maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon, upang kayo'y mamalagi sa pananalangin at muling kayo'y magsama. Baka kayo'y tuksuhin ni Satanas dahil sa inyong kawalan ng pagpipigil. Ano po tinuturo ni Apostol Pablo? Paul says basically 3 things about physical expression of love in marriage or yung sexual intimate relationship. Number 1, sinasabi niya, it is a legitimate need. Kailangan yan. Hindi dapat pinababayaan yan. Yan ay vital part ng marriage relationship. Ito dapat ang isa sa ini-improve ng mag-asawa. Dapat yung mag-asawa ay gumagawa ng lahat ng paraan para na-enjoy nila ito. Kaysa naman ma-enjoy ang kung saan-saan. Kaya yung mag-asawa, lalo asawang babae, sikapin ninyong kayo hindi nagiging mukhang losyang. Hindi kayo nagiging mukhang laging pagkasama nyo yung asawa nyo laging nagmumukhang chimoy. Dahil mukha kayo chimay. Dapat ini-improve nyo sarili ninyo. Marunong kayo magpalambot ng buhok. Hindi lang yung mamamahalin, tumagtiktik ng gugo. Gumamit ng tie, lagyan konting Sorox, ilalambot ang buhok. Ha? Pakindahin, lagyan ng glow ang inyong mukha. Pakinisin, meron naman mga paraan. Kumuha ng pipino bago matulog, kayo rin ang mukha. Lagyan ng pipino ang buong mukha, balutan ng lapin. Yan sinasabi natin, kasama yan, mag-exercise. Huwag babayaan ng katawan. Amen. Dati minimemorize ang asawa niyo yung vital statistic nyo, 34, 23, 36, dati nililito pa siya. Ngayon, hindi na talaga nalilito. Tatanungin, anong vital statistic ng asawa mo? Isa lang, 44. 44, tatlo yun eh, tatlo 44. So, pag huwag niya pabayaan, sabi ni Pablo, yung relationship na yan, napaka-legitimate niyan. Ano ba tinuturo niya? It is for mutual benefit. Kayong dalawang magbe-benepisyo niyan. So, kayong dalawa dapat nag-i-initiate para maganda yan. Maayos yan. Hindi yan mali.
ito pong sexual relationship sa inyong mag-asawa, is spiritual responsibility niyo yan. So if you're married, your sexual relationship is a spiritual responsibility. If you avoid it and deny it, you are bringing all kinds of possible consequences in your marriage that the devil can try to get hold of. Isang malaking pagkakamali talaga kapag ang atraksyon ay nawala at posibleng ma-attract sa iba. Sa isang survey, hindi gaano sumisira ng pamilya ang kahirapan. Madalas yung mahihirap, namamatay magkakasama. Walang iwanan. Hindi rin dahilan ang mga marami kasi pera kaya nag-iwalay. Madalas, may mga issue na yun, pero hindi yung main reason kung bakit nasisira ang tahanan. Alam niyo kung bakit nasisira ang tahanan? 5 letters. Tokso. Tokso. Ano sabi ng awit na tokso? Kaya kami ng winasak na tahanan. Kaya kami ng puso ng sinugaran. Kaya kami ng matang binaluha. Marami. Bakit natutokso sa iba? Hindi na kasi natutokso sa iyo. Dapat ang asawang lalaki natutokso sa asawang babae, ang asawang babae sa asawa niyang lalaki natutokso. Kaya mga asawang lalaki, pilitin yung magkaroon ng bilbil. Mag-jogging, mag-exercise, tumakbo araw-araw. Napakahalagang turo. Bakit pastor pinag-aaralan natin yan? Napaka-biblical ng lahat na sinasabi natin. So how to have a love that lasts a lifetime, accept one another. Ganito, pag sinabi dito accept one another dito yung acceptance. Pag sinabi dito love one another, baliktaran. Okay? Ready? Are you ready? Okay? How to have a love that lasts a lifetime? Accept one another. Acceptance. Love one another. Submit to one another. Adjustment. Forgive one another. Honesty. Encourage one another. Appreciation. Do not deprive one another. Affection. Isang puso ang lahat ng ito. At hindi ang sa atin, hindi lang marriage relationship, kung sino man ang karelasyon ninyo, sa in-laws ninyo, sa biyenan ninyo, sa kaibigan ninyo, higit sa lahat, tayo magkakapatiran dito. Gusto na Diyos yan. Tanggapin niyo ang isa, bigyan niya ng atensyon, mag-adjust ka, maglagay ka ng honesty, appreciate mo siya, pero yung affection para sa mag-asawa. Let's do it. Every head bow, every eye closed. Lahat tayo nakapitin, lahat tayo nakalimutan. Lumapit tayo sa presensya.